ni Kapitan, i-approve ni Kapitan. Anyway, ni-recommend lang po kayo ni Kapitan, pero kami pa rin po ang mag-a-approve. At kung ano po ang sasabihin niya, yun po ang ano natin. Hello everyone! Happy New Year! Ayan, New Year na New Year, meron tayong isusurprise nating kababayan. Iyon ay walang iba kundi si Ma'am Remedios Valdez. At ang pa-surprise sa kanya ay ang kanyang mga anak, ang Valdez siblings. So, tara na po! Puntahan na natin siya! Pag-ibig sa puso ko, ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo. Lahat ibibigay, lahat ka. A few moments later. Ito yata yung bahay natin. Oh, dito ata yung bahay Ito natin. yung bahay ni Kapitan. Ito na. Ito na kayo. Saan pa ang bahay ng Remedios Valdez po? Diretso pa ba? Diretso pa. Munisipyo natin. Ni Kapitan, para po sa ayuda. Yan po na yung ID ko. Baka sabihin nyo nanloloko pa ako. ID ko sabihin. Nay, may mga IDs po ba kayo? May mga ano po kayo? Pakuha na lang po nanay for verification po. Run. Okay lang po. Oh my God! Wow! Po. Ano po ang ID natin? Senior citizen ka na, Nay. Ang ano nyo, Nay, ang asawa nyo po. Ay, ganun po. Ano pong trabaho nyo? Wala po. Kayo po? Wala din po, ma'am. Taga farmers po kami. Farmers. Pero ano po, Kumusta naman po ang kita natin yun? Luging-lugi kami ngayon. Yan ang talaga po. Kami nga ani. Sino pang tumutulong, Nanay, kung wala pong wala pong Anak po namin, ma'am. Ang mga anak niyo po, nasaan po? Ibang bansa din po. Ilan po ang anak niyo, Nay? Walo po, ang dami na yan. Happy family, big happy family. Sana all. Kami po kasi nanay, tatatlo lang po kaming magkakapatid, kaya medyo buwan. So, Nay, ganito ang gagawin natin, ha? Punta muna tayo doon kila Kapitan for verification po. Para makita po natin kung iaano ni Kapitan, i-approve ni Kapitan. Anyway, ni-recommend lang po kayo ni Kapitan, pero kami pa rin po ang mag-a-approve. At kung ano po ang sasabihin niya, yun po ang ano natin. Kung sinabi niyang, sige go, oo, yun po. Makukuha nyo na po yung ayuda natin. Oh my God! Wow! Nay, pabukasan lang po.
sila, pinag-ambag-ambagan po nila yan para po masurpresa kayo kahit pa paano. Opo. Love nila na si nanay. Ayos po nanay, opo. Talagang pagmamahal talaga ng anak. Sa isang ina, hindi po yan nawawala. Oo, Nay, ano pong masasabi niyo? Ano pong message niyo? Asan na yung tayo natin? Ano pong masasabi niyo sa surprise nila sa inyo? Ano po sa inyo, lalong-lalo sa mga anak ko namin. Kapag isip-isip ng ganito, Ay, okay. kasi ngayon lang. Ngayon lang ba, Nay, na sinurprise nila kayo? Opo, lagi lang naman na ano, pero personalan. Pero ngayon lang nag-surprise. Sila Sabi ko, wala silang binigay kahit na ano, extra money ko na pang birthday ko. Sabi ko, wala, nasa sa kanila na. Papunta na pala, Nay. Nasurpresa po ba namin kayo, Nanay? Kasi yung mga, siyempre nasanay na yung mga ano ko, kapatid ko, yung mga kapitbahay ko, nasanay na sila na pumupunta dito. Ngayon, Wala parang po kayo. naano ako, wala akong handa. Ninahiya ako sa kanila. Actually po namin dapat nga po talaga alas 3 pa ito. Kaya lang, bigla po sinabi na, punta na kayo sa bahay kasi po, andyan na. Wala, paano to? Ano? Anyway po, Nay, happy birthday po sa inyo at sana po naging maligaya po kayo sa... It's that day that comes just once a year. We are happy that you are still here. If you think you're getting old, well honey, let the truth be told. You only have eternity to go. You made it one more time around the sun. Now's the time you have to have more fun. Kick up your heels, enjoy the ride, and let your God above just try. Now's the time when we all have to say, have a happy birthday. Celebrate and dance with all your might. Have a happy birthday. Laugh and sing and celebrate your life. You are full of love and grace. It pleases us to see your smiling face, to see you rise and be a star. We know that you'll go really far. This life is short and you have just begun. So have a happy birthday. Celebrate. Yan, so ipapasok na po natin yung handa ni Nanay para mapagsalusaluhan po ng kanilang pamilya. Birthday. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate. Laugh and sing and celebrate your life. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. And the star. Happy birthday to you. Nanay, ano po wish mo? Wish ko sana malakas sila lagi sa kanilang pinagdoonan ngayon sa ibang bansa. Saka yung mga lahat kami sana malakas lagi. Good health palagi, Nanay. Wala po tayong hiling kundi lahat talaga na hiling natin. Lahat. Good health po talaga. At sana mawala na itong pandemic na ito. So, hihingan ko po ng message si Tatay Boy. Tatay, ano po masasabi niyo sa birthday ni Nanay? Wala pang I love you dyan, Tatay. I love you naman. Ay, kiss naman po. Kiss naman, Tatay. Sige na po kahit sa pisngi lang. Ganun sa yes. Thank you, Tatay. Si Ate Jenaline. Mother, alam niyo naman palagi, thankful kami. Lagi. Salamat sa inyong lahat. Talagang alam niyo
Isa lang lagi yung wish namin, yung makasama namin kayo ng matagal-tagal pa na panahon. Dami niyo yung apo, dami niyo pang-aalagaan. Sana pumunta, magsisulaman yun namin niya, anak may tanim. Yan ang sabi lanang unya lanang so, yun ang nasabi birthday me. Inya ko mula ng ano. Ayan, alam na mga ate, mga kuya, alam nyo na ang gusto ni nanay. Hindi na kayo mahihirapan. No? Then si Sed po. Happy birthday na. Manugang. Manugang. Naiyak ako. Sige na. Thank you. Yun lang. Sabi na nila, yun din lang. Thank you. Happy birthday. Si Kuya Rodel. Oh, happy birthday, Nay. Sana talagang mapagmahal ka lagi. Wish ko lang na mawa pa ang buhay niyo. Happy birthday. Apo ko na to. Ayan. Lahat nila. Babasahin ko na yung ano ha, yung message ng lahat-lahat na sila. Lahat-lahat sila. Marami sila. Opo, silang lahat. Hello, Nay. Happy birthday. Siyempre, kahit ano namang mangyari, hindi pwedeng wala tayo kahit ano para sa birthday nyo. Meron at meron yan. Happy birthday. At wish namin lahat na maging malusog kayo at mas marami pang birthday ang paghahandaan pa natin. Maraming thank you sa lahat ng sakripisyo, pagmamahal at pagtitiisin nyo para sa aming lahat na magkakapatid. Sa unconditional love ninyo, sa lahat ng mga apo, sa pagtulong sa amin, lahat kayo na gumagawa para sa amin, para kami makapaghanap buhay nang walang hinihinging kapalit. Sobra-sobrang pasasalamat namin sa inyo at hindi matutumbasan ng kahit anong material na bagay ang lahat ng ginagawa ninyo sa pag-intindi. Pasensya na rin po kayo kasi kayo lang ang maaasahan at naiiwanan namin lahat ng trabaho at pag-aasikaso sa mga apo nyo. Kahit pagod na kayo at walang day off, kinakaya nyo pa rin. Thank you for everything and mahal namin kayo. Kayo ni Tatay at Happy New Year po, Nanay. Galing po yung message na yan kay Kuya Renante, kay Kuya William, kay Desiril, kay Mary Ann, Norbert, Rodelio, Jenaline, at Jason. Yan po man Sa inyong mga anak. Salamat. Iiyak na yan. So, Nay, na-surpresa ka ba namin? Masaya ka ba naman ba sa ginawa ng iyong mga anak? Masaya po kami. So, Nay, okay po. So, in behalf of the Mylene Palabay, surprise mo deliver po, Nanay. Maraming salamat po sa pagtangkilik kay Miss Mylene at maraming salamat din po sa inyong walang sawa na pag-iintindi sa mga apo at sa mga anak ninyo. Hindi po yun matutumbasan ni Nanay. Maraming salamat po. So, in behalf of Mylene Quezon Palabay, surprise mo, deliver ko. Happy 61st birthday, Nanay! Surprise! Hello, Ma. Happy birthday. Siyempre, kahit ano man mangyari, hindi pwedeng wala tayo sa birthday niyo, di ba? Hindi pwedeng walang handa ba sa birthday niyo. Siyempre, bagong taon, kasama pa rin namin kayo, malusog pa rin kayo. Hindi, wish namin magkakapatid, lahat kami na maging malusog kayo. Marami pang birthday na paghahandaan pa natin. And then, maraming thank you sa lahat. Sakripisyo, pagmamahal at pagtitiis nyo sa amin, lalo sa mga apo nyo. Unconditional love nyo para sa mga apo nyo. Mahal na po kayo. Tsaka, alam namin po, talagang appreciate namin na lahat ginagawa nyo sa mga apo nyo. Sa amin, kasi, siyempre, alam nyo na, naghanap buhay din kami, pero, andyan po kayo na, andyan po kayo na nag-aalaga sa mga apo nyo para makapaghanap buhay kami. Sobrang pasasalamat po namin, Mama.
mahal na mahal ka po namin. Kaya, ramdam namin na yung sakripisyo nyo is walang kapalit na material na bagay. Pagmamahal nyo talaga sa amin. Maraming salamat, ma. Mahal na mahal po namin kayo ni tatay. God bless po always. I love you, mama. Mahal na mahal ka po namin. I love you. Happy birthday, Nana!